May tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisya, mga kabesik. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Lunes pala, no? Akala ko kasi, akala ko pa Biyernes na eh. Yung Lunes pa lang pero yung pagod mo, Biyernes Santo na. Ganyan talaga kabigat ang buhay kapag alam na this. Tama. Kulang ang pera, parang ang bigat ng lahat. Ganun. Oo, parang namihina tayo palagi, no? Oo, baka naman may patseke po dyan, pampalakas lang. Oo, isipin nyo, 20 pa lang ngayon, Oo no? nga, Ang patak ng sweldo at 30 pa. Ang dami. Tapos pa tuition fee na. Oo nga. Ay, ano ba next yan? week na yun, di ba? Ay, next week. Ang alin, enrollment na. Hindi ko inaalam kasi wala namang pambayad pa eh. Tsaka, nakakaloka! Sino hindi manghihina Sa niyan, di ba? bagay. Alam mo, kanina maayos yung mood ko. Parang bigla naalala ko lahat ng gastos, parang sumama din. Parang biglang Biyernes Santo na din yung pagod ko. Nakakaloka. Pero pakatandaan yung mga nararamdaman po natin mga negatibo, mga temporary lang naman po talaga ito. Yes. Pagkatapos po nito, di sa 30 ulit. Diba? Ganon. Kapag kulang-kulang, temporary pero madaming beses na temporary. Diba? Lagi-lagi na lang. At kung laging kulang, alam na ang gagawin. Diba? Gagawa ng mga ibang mga para-paraan para magtipid. Tama. At gagawa din ng ibang mga para-paraan para kumita ng extra. Ganon. Ewan ko ba, no? Parang laging bago sa atin itong ganitong klase ng usapin. Pero kung tutuusin, paulit-ulit naman yung tong issue natin na to eh. Itong problema natin nakawalan sa pera. Oo nga. Diba? So, bakit hindi pa tayo nasasanay? Oo nga, parang lagi pa natin Parang simulat sa pulaman, nung nagtrabaho Correct. tayo, ganito na eksena natin. Oo, ganun. Yun nga yung nakikinita kong kakaibang talent ng mga Pilipino eh. Oo. Kaya natin magtrabaho pero wala tayong pera. Di ba? Ang galing. Yung nagtatrabaho ka pero wala kang pera. O, di ba talent? Only in the Philippines. Charot! Diba, isipin mo, anong pinagkaiba ng mga tambay at ng mga nagtatrabaho? O, di ba? Wala. Iisa lang yan. Pare-parehong walang pera. Sa true lalo. Hindi, tsaka alam mo, minsan maiisip mo, no? Di ba dati nagkaroon na tayo ng ganyang klaseng computation? Babalik na naman ba tayo sa computation na ganyan? Na sometimes, yung mga kasama sa bahay, sila pa yung mas may naiipon at mas napapadala sa probinsya versus yung mga amo nila Oo, na kaya. parang wala masyadong naiipon. Totoo Di ka ba? dyan. Totoo, kasi wala naman silang gagastusin kapag sila ay nasa loob ng bahay. Hindi naman sila yung tagabayad ng wifi. Hindi naman sila yung tagabayad sa grocery. Ultimo shampoo nga at Oo. toothpaste eh, di ba? Ikaw ang sagot nun. Correct. Yung hindi nila binabayaran, hindi nila ginagastosan sa madaling salita. Tama. Sabi ko sa iyo, yung kasambahin namin, instant ATM namin yun eh. Ay, talaga? Oo, kapag ka may kailangan, may pera ka ba dyan? Tapos siya meron. Relate. Siya meron, tas ikaw Oo, wala. kaya. Oo, yung halimbawa, yung tipo nga may May nag-deliver. For Correct, example, correct. May kulang ng, hindi ka nakapag-iwan ng pera. Oo. Sa in-online shopping mo. Kaya Oo. deliver na kung ano, di ba? Ang sasagot nun? Ay, di, syempre yung kasama sa bahay. Di ba? Lalo kung alam mong hindi pa nakakapagpadala. Oo, di ba? kaya. Ganun. Sabi ko sa iyo, yung kasambahin namin, may 37,000 ka ba? Ay, what, O, taray? Ang bilis. Deliver mo? Ang una sa lahat, gusto ko alamin. Nagpa-deliver kasi ako ng supa. Ikaw munang bayad. Sabi niya, sure kuya. Gusto ko yung sure, kuya. Si ate, diba may 37,000. Sana all. In an instant ha, na i-provide Totoo. niya. Wala ka partner dun sa kasambahay nung kaibigan ko. Aba, Pasko. Oh, Ganun, sabi. Pasko. Tapos syempre, kapag Pasko, nag-iisip kami, bibilan pa ba natin ng regalo? Mas kailangan nila pera. Ganun. Oo. So sabi nung friend ko na amo niya, sabi niya, ano ka na lang, padalan mo na lang siya i-Gcash mo na lang, sabi niya. Oo. Partner, nag-Gcash ako. Oo. Sabi ba naman, partner, hindi na makapasok kasi puno na daw. Sabi ko talaga, sana all.
Sabi sa inyo sa eh. mga negosyanteng kaibigan ko lang to nararanasan eh. Yung meron akong gustong ibayad or ipadala, Oo. kaya lang hindi na makapasok kasi puno na. Nakakaloka. Sabi sa inyo Sabi ko talaga sa friend ko, magkano pa pinapasweldo mo dyan? Parang mali na naman ako ng career. Hindi, di ba minsan, wala lang, parang dagdag kaalaman lang or dagdag appreciation ba? 'Di ba na minsan nagrereklamo tayo. Kunyari kasama sa bahay, nagrereklamo kasi bakit ito lang yung ginagawa. May mga ganun tayo maririnig, hanggang dito na lang yung napupuntahan, ganun. Hindi katulad ng mga nung pinagsisilbihan nila kung saan nakakarating, 'di ba? Mayat-maya umaalis, ganyan, 'di ba? Pero tingnan mo, true story po ito yung sinabi ko, partner, na hindi makapasok yung gusto Oo, ko ibigay. sa dami ng nagbibigay na sa kanya. Yung nahiya yung 250 ko, partner. Hindi makapasok. Tapos yung sinasabi ni partner na hindi legit yun, legit na, meron ka bang pera dyan? Ikaw muna magbayad, di ba? Yung pangkas nga namin, laging sagot ni ate. Minsan. Tinatamad akong kunin yung wallet ko, nasa likod kasi ng sasakyan. Ikaw muna magpagasa. Tapos meron magkano siya. ba kuya? Full tank mo. Di ba? Taray, Sure, kuya. 4-5 agad. Hindi, wala lang. Appreciation lang. Sometimes parang nagrereklamo tayo dun sa kawalan. Pero kung tutuusin, 'di ba? Kung titingnan mo, sa totoo lang din, yung mga amo mo magaling lang siguro magdala or ang ganda lang talaga siguro nung trabaho, 'di ba? Yung parang nasa office, May glam. the aircon, oo, correct, 'di ba? Pero kung pagsusumasumahin, 'di ba? Paminsan-minsan talaga mas ikaw pa yung nakakapagpadala, 'di ba? Versus sa kanila. Wala lang, it's just an appreciation na okay, kailangan pala ipagpasalamat ko din kahit minsan kasi nilalang natin yung ganyang klaseng trabaho, pero sa totoo lang hindi naman dapat ilang yung ganyang klaseng trabaho. Basta Diba? marangal, basta wala kang ginagawang masama, okay na trabaho yan, kabisyo. Tama. Totoo yun balikan ulit natin yung kwentahan. Tingnan mo, yung mga kasambahay naman natin, hindi sila nagbabayad ng bahay. Ikaw yung nagbabayad ng bahay for them. Correct. Diba? So yun pa lang, ang laking kumbaga parang Doon pa lang, magkano ba? malaking hindi kabawasan. Correct. Magkano ba ang rentahan ngayon? Pagpalagay 15 to 20,000. Kunyari So, 15 to 20. ang kumakargo nun yung amo mo Correct. na nagtatrabaho din. Pagpalagay kumikita siya ng 50,000 a month. So lagas agad yung 20,000. So may 30,000 na siya natitira. Mag-grocery pa. Oo. Depende. So depende sa level ng takaw, ano? So kung matatakaw, magkano per month? Oo, depende sa siba ng mga kasama. Correct, 'di ba? Depende sa kaartehan na gusto higit sa isang ulam, 'di ba? Kunyari, sa average, 3 or 4 kayo na nasa bahay, magkano ang grocery niyo pagkaganon? 20,000, for example. malaki na yun. 5,000 a month. Yung 5,000 a week. Hindi ko, malaki na yung 5,000 a week, Masisiba ka mo eh. Ay, hindi, wag gano'n. Yung mga normal lang, yung Magkano ba? Siguro pwede na yung 16,000. for a week. Hindi, a month. 16,000 a month year, na a year. grocery. Parang feeling ko magastos yung 16,000. Ang daming biniling chichiryang extra, di ba? Ay, ipalagay mo na para. 12, ipalagay mo na. Huwag ka ng 12 kasi mahirap mag-compute. 10 lang, ganon. Ganon lang tayo, 10, 20, 30, ganon lang. Para 10,000 walang, yung food. Let's say grocery lang. Grocery. Iba pa yung 20,000 na. Oo nga, sige, kung lalabas-labas pa. Sige, sama na yung pagkain. Basta Oo. ang buong pagkain ng pamilya, 20,000. So meron na lang siyang 10,000 natitira. Tama. Magbabayad pa ng kuryente. Oo. Magbabayad pa ng iba pang mga Tubig. utilities. Yan. Internet. Oo, di ba? Cellphone. Magkano pa yun? 15,000. Sige, let's see. O, di may utang ka. Oo, may utang panlima. Kulang na kulang. Ano pa? Syempre magpapaaral. Hindi pa kasama pala doon yung pagpapaaral ng bata. Yung baon ng anak mo, para 50, 100 for example a day. Ilan yung anak mo? Dalawa. Kunyari dalawa. So, 200. So, sa isang linggo, 1,000. Oo. Tama ba yung computation? 1,000. Tama, 1,000. So, 4,000 in a month ang baon. 50,000 lang kamo yung sweldo. So, may may utang ka utang na ng 9,000. Ano pa, partner? Yun nga Pasweldo sa yaya, sa kasambahay. Oo, tama. Kasama siya doon.
Hindi pa pala natin siya napapasweldo. Nakakaloka, hindi pa natin napapasweldo. May utang ka na 9,000, hindi ka pa nagpapasweldo. Di ba? Eh, manager ka kamo niya kasi 50,000 sweldo mo, di mo managerial. Samantalang si ate, Oo. di ba, kakapadala lang sa probinsya ng 5K. Oo. Nung kinsenas pa lang yon. Di ba? Sana all. Sana all kasambahay, di ba? Sana all. Kasi Hindi, nakukuha wala lang. talaga nila ng buo yung binibigay mo. Oo, Compared. sa'yo, kasi minsan maisip mo, bakit ganito lang yung sweldo ko, kunyari, 10 lang. 10,000 lang, alam ko naman na yung kumuha sa akin, ang sweldo niya ay 50,000. Apakalayo, no, parang ma-feel pa ng panliliit sa sarili, o kaya kalungkutan ng matindi, anxiety. Gets naman natin yan, kasi lagi nating maiisip kulang. Pero feeling ko, whether it's 10,000 or 50,000, kulang parehas, di ba? Totoo. Ang kaibahan, ikaw buo mo na ibigay. Yung ate mo, yung sir mo, di ba? May Baon utang pa. pa. May utang pa. Tingnan mo, negative 9,000 ka agad. Yung negative 9,000, hindi pa kasama sweldo mo doon. Oo, hindi pa siya nagmi-milk tea niyan. Correct. Di ba? Hindi pa siya nagpapasalo niyan. Walang gupit-gupit nga yan. Hindi lang yun, partner. Hindi pa siya nagkakasakit. Walang ubo-ubo yan, di ba? Hindi tinamaan ng sipon ni isa sa pamilya nila. Nakakaloka. Grabe, di ba? no? Kapag iniisip mo. Kaya nga, di ba, appreciation. Na malaking sometimes, bagay yun. sometimes we tend to complain so much about the little that we have, na parang ang konti naman nito, kakarumpot lamang. Pero ang di natin alam, di ba, may mga iba na glamorous man yung kanilang trabaho, pero wala sila nung naipon mo na. Totoo 'Di ba? yun. Ang hindi ko makakalimutan, partner, nung meron akong isang kakilala, nagtatrabaho siya sa salon. Napaka sinop. Sinop yung 'di ba, yung parang hindi siya talaga magastos kapag binibigyan siya ng tip, ganyan. Una pa siya nagkaroon ng milyon sa akin, partner, nagtatrabaho sa salon. Anong salon ba yan? Baka naman magmalaki bigay ng hindi tip pa dyan. ito yung partner, hindi pa ito yung maraming branches na salon. Yung mga isa lang siya. I mean, hindi siya yung Saan niya nakuha? hindi pa siya yung may-ari, as in siya yung Regular na empleyado. Siya yung regular na empleyado. Saan nakukuha Oo. niya yung perang ganun? Partner, sa tips. Okay. Oo, sa tips na Akala ko yung buong nakukuha. kaha, kaya pala linggo-linggo nawawala yung laman ng kaha. Hindi, iba pa yun. Hindi pa siya nagbibintangan hanggang ngayon? Hindi, iba pa yung kaibigan kong nagnanakaw dun sa kaha. Iba yun. Iba tong kinikwento ko. Okay, Hindi, okay. pero ibig sabihin, parang, of course, yung sweldo niya, tapos yung tips na nakukuha niya. Tapos masinop. Siguro kasi yung galawan niya din, hindi rin masyado magastos, ganun. Nung nagpakita ka ng bank book, partner. Panis ka. Promise, hindi ko rin pa nakita akin. Sabi ko, hindi ko dali. Oo nga. Nakakaloka. Kasi malapit na magsara, maintaining balance na lang kasi yung laman nun. Totoo, pero ang forma-forma ko, partner. Nakakotse ako. 'Di ba? Pero ang gas ko parang lang, mga sakto lang dun sa mga konting lagpas lang dun sa empty, ganon. Yung malapit na magbigay ng warning. Totoo. Yung sasakyan kasi pa empty na nga siya. True story. True story talaga. Totoo yun. 'Di ba? So, pero there are times na parang yun yung may ganun siyang klaseng feeling na hanggang kailan ako magugupit, hanggang kailan ako magkukulay, pagod na yung kamay ko, ganon. 'Di ba? Hindi ko lang talaga naamin sa kanya, friend, may million ka, friend. Kami wala. Ganon. Doon mo talaga ma-realize, no? Hanggat hindi mo nalalaman ang bawat detalye ng kwento ng ibang tao. Tama. Diba? Hindi mo ma-appreciate kung ano yung meron ka. Correct ka. Minsan na nakikita lang natin kung ano yung nakikita, nakapost sa social media, kung ano yung kwentong nakarating sa atin. Correct ka. Pero pag nakausap mo pala yung taong yun, di ba? Matindi pala yung pinagdadaanan, nakukuha lang sa forma. Totoo. Nakukuha lang sa pananamit. Madami pong ganyan. Diba? Wag na po tayong lumayo. Hindi na kami lalayo, di kami na yon. Sabi ko Kapag talaga, nakakwentuhan mo, ay kaya pala, ay ganun ka pala, ay ganun pala yung nangyayari sa buhay mo, ay maswerte pala ako. Correct. Totoo. Oo. 'Di ba? Yung pagka may isip mo na parang, ay bakit ganun? Parang sobrang nasa kanya na yata lahat. Ang ganda-ganda naman ng trabaho niya, ang gandami ng mga pinupuntahan, 'di ba? Hindi mo alam yung tunay na kwento, 'di ba? Kaya yun. Bottom line is, importantation, yes. Yung appreciation of what you have, yung blessings mo madami. Totoo Palibasa, yung complaints, dinadamihan mo din, 'di ba? Pero ang hindi mo namamalayan, yung blessings, apakarami din talaga. Yung katotohanan
katotohanan lang mga kaibigan, kapag na-realize mo na walang may sakit sa pamilya Ay, ninyo. naku, totoo yan. Diba? Kulang ka man sa sweldo or isang kahig, hindi naman isang kahig, isang tuka. Kumbaga paulit-ulit lang, wala kang naiipon, wala kang milyon sa madaling salita. Pero lahat kayo healthy, napakalaking bagay nun para Totoo. i-appreciate mo, kabisyo eh. Bagay na dapat mong ipagpasalamat. Kasi normal kayo namumuhay, walang may sakit, walang may karamdaman sa inyo. Diba? So, bottom line mga kaibigan, magpasalamat ka kung anong meron ka. Marami kang biyaya. Simulan mong bilangin ngayon. Kulang yung oras mo para bilangin ang napakaraming biyayang natatanggap mo. Truly. O meron ka na. Diba? Diba? Be grateful. Correct. Tsaka dapat lagi nating sinasabi daw yun sa utak natin na, masagana. Ipagpasalamat. Ganon. Correct. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!